Hello guys! Welcome back to my channel. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano tignan ang inyong mga WH. So, andito na tayo sa ating screen. And then, pindot natin yung ating YouTube. Ayan. And then, di ba nandyan na tayo sa ating YouTube channel? And then, i-click naman natin ang ating profile picture. So, ayan siya. So, ayan siya, yung profile picture natin. Pindot natin. Pagka-pindot natin, guys, makikita natin yung ating your channel. Pagka-pindot natin, yan na yung lalabas. So, pupunta tayo sa manage video. Ayan. Ayan, yung manage video. Ayan. So, pindot natin siya, guys. So, ayan, guys, yung magpapakita ulit. So, punta tayo ulit sa dashboard. So, ayan. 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 Tapos, i-scroll natin siya pababa. Tapos, makikita natin yung monetization. Yun ang pindot natin. So, charan! Ito na yung ating WH. Ito na. So, yan. Yan na yung WH natin. So, naman natin pababa. Ayan. So, ayan na guys, yung ating WH na masasabi. Ayan. Ayan guys. Ayan. Hope ko na nakatulong sa inyo. At bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please like and share and don't forget to subscribe. And don't forget to pakiclick naman po yung notification bell at para updates po kayo sa mga bagong video na aking i-upload. Thank you so much guys. God bless and good night. Sana nakatulong po sa inyo. Salamat. Hanggang sa muli.